Hello mga kaswang, magandang araw po sa inyo at gabi. Kung bago ka pa lang sa aking channel, baka naman, simulan na natin. Buntis noon si Aling Maricar sa kanyang bunso. Ang kanyang asawa ay isang OFW na mag-iisang taon pa lang mula nang iwanan sila nito. Kaya humingi siya ng pabor sa kanyang mga magulang na sa bahay muna nila titira dahil natatakot sa nilalang na pabalik-balik sa kanilang bahay. Ano naman ang panlaban nila lalo na at si Mary ay 10 anyos lang, ang kanyang panganay. Ang sumunod ay 7 anyos lang at ang isa pa ay 5 taong gulang. Mabuti na lang at pumayag ang mga ito na sa kanila muna titira. Nahihirapan na rin kasi si Mary dahil hindi kayang gawin ang ibang mabibigat na gawaing bahay. Salamat naman at pumayag kayo, ma. Nahihirapan ako dito sa trabahong bahay. Ang hirap kapag nasa malayo ang asawa. Reklamo ng ginang na si Aling Maricar. Tis-tis lang anak, para din naman sa inyo ang paglayo ng asawa mo. Mabuti nga iyang si Dino at sobrang responsable. At mataas ang pangarap sa buhay. Sagot ng ina nito. Napangiti naman si Aling Maricar. Totoong mataas ang pangarap ng kanyang asawa sa buhay. At napakaswerte niya. Dahil kahit minsan ay hindi siya nakarinig na minura siya ng asawa o pinagbuhatan ng kamay. Ano nga pala yung sinabi mong hindi ka makatulog ng maayos sa gabi dahil sa kakaibang bisita? Tanong naman ng kanyang ama. Oo papa, laging may wakwak sa aming bubungan. O di naman kaya ay sa punong mangga sa likod. Nag-iiyak rin si Isay. Tila ito rin ang punteriya ng wakwak na iyon. Kwento ni Maricar sa magulang. Si Isay ang kanyang pangatlong anak. Nako, sige lang kapag matsyempohan ko ang aswang na iyan, ay siguradong lalantad ang kanyang pagkakakilanlan. Saad ng kanyang ama. May alam kasi ang kanyang ama ng mga salitang Latin, panlaban sa mga aswang. Kaya ito kampante at matapang. Ngunit ng gabing iyon ay walang wakwak kahit dumaan man lang. Hinintay talaga nila hanggang alas 7 ng gabi. Madalas daw kasi alas 6 pa lang nasa punong mangga na ito. At halatang hindi lang iyon basta uwak na ibon. Dahil ang pagkaspas ng mga pakpak ay sobrang lakas at umaabot pa sa kanilang bahay. Alam yata na narito kayo papa. Natatakot yatang manggulo. Wika noon ni Maricar. Tumango ang ama at ngumiti. Sinabi nito na parang nakabantay lagi ang aswang sa kanila. Kinabukasan, maaga pa lang ay may nag-abot na ng lutong ulam sa kanila. Sa unang pagkakataon na nangyari iyon. Ang matandang si Magda, na matagal na nilang kapitbahay at sobrang ilap nito sa mga tao. At may bit-bit na mangkok ng ulam. Nako, salamat Mari. Ang bango naman ito. Siguradong sobrang sarap din ito. Nako, salamat naman Mari. Ang bango naman ito. Siguradong sobrang sarap din ito. Wika ni Aling Emang, ang ina ni Aling Maricar. Tumawa ang matanda at sinabi na mahilig at masarap talaga siyang magluto. Kaya tiyak na magugustuhan nila ito. Sobrang tuwa ni Aling Emang nang malaman na may kapitbahay ang anak na may magandang kalooban. May kalayuan pang distansya ng bahay nito. Nasa 100 metro. At uugod-ugod ng maglakad. Pero nagawa pa nitong hatdan sila ng ulam. Tamang-tama at gumising na si Maricar. Kaagad niya itong ibanalita sa anak. Nagulat naman si Aling Maricar nang marinig yon. Talaga ba, Nay? Himala naman yata.
sa itinagal-tagal na naming magkakapitbahay. Ngayon lang yan nagbigay ng ulam. Yung matandang si Lola Magda, sobrang ilap nga niyan eh. Laging nagtatago sa loob ng kanyang kubo. Kwento ni Maricar sa ina. Ganon ba? Baka gusto ng may kaibigan. Matanda na kasi siya masyado. Wala man lang ba siyang kasama sa kanyang bahay? Tanong pa ni Aling Emang sa anak. Wala ma eh. Pero may anak siya na may pamilya na rin. Mga 500 metro ang layo mula sa kubo niya. Ewan ko nga ba? Bakit hindi na lang umuwi doon sa kanyang anak? Gusto niyang mag-isa kasi tahimik ang buhay. Litanya ni Aling Maricar. Ilang sandali pa ay dumating si Mang Sito. Galing ito sa pagpapahalab ng kanyang kalabaw. Umuwi na ito para magagahan. Oh, mukhang malalim ang pag-uusap ninyo at sobrang seryoso niyong dalawa. Puna ni Mang Sito sa asawa at anak. Kaagad na ikwento ni Maricar ang tungkol sa matanda na kapitbahay at ang ibinigay nitong ulam. Kaagad sinilip ni Mang Sito ang bigay na ulam. Sobrang bango nito at naiinganyo siyang tikman. Tinanong niya pa kung adobong baboy ba daw ang ulam na bigay. Nagkibit balikat lang ang asawa dahil hindi naman niya naitanong sa matanda kung anong klase itong adobo. Inutusan na lang nito ang asawa na maghain na dahil nagugutom na ito. Natatakam na rin siya sa bango ng bigay na ulam. Ngunit bigla niyang naalala ang ulam na bigay ng kanilang misteryosong kapitbahay din. Maliit pa noon ang kanilang mga anak. At si Maricar ay pinagbubuntis pa lang. Tipong sasandok na sana siya ng adobo ngunit naiwang nakalutang sa ere ang kanyang kutsara na may lamang adobo. Pa, bakit? Tanong ni Maricar. Sandali lang anak. Patakan muna natin ito ng kalamansi. May naalala ko eh. Saad nito? Nahulaan kaagad ni Aling Emang ang ibig nitong sabihin. Tinawag nito si Mary na panganay na anak ni Maricar at tinutusan na pumitas ng kalamansi sa harap ng bakuran. Dahil hindi naman mataas ang puno, mabilis lang na nakapitas ang bata. Mabilis na bumalik ang bata sa kusina at ibinigay sa lolo ang hinihingi nitong kalamansi. Nagulat si Maricar sa nasaksihan. Nakita niyang nangyari ng patakan ng kalamansi ang pagkain. Unang pagkakataon niya iyong masaksihan. Sabi ko na nga ba? At totoo ang hinala ko eh. Wika ni Mang Sito. Agad niyang kinuha ang mangkok at itinapon sa maliit na sapa na nasa ibabang bahagi ng bakuran. Nawalan sila ng gana sa nakakadiring itsura ng pagkain. Mapula-pula at halos hilaw pa ang karne. Nahalatang balat ng tao dahil sa pinong buhok. At tila may parte pa ng siko ang nakahalo roon. Maging ang mangkok na pinagsalina ng bigay na ulam ng matanda ay itinapon na rin dahil sa sobrang panditire. Simula noon ay may hinala na silang kung sino ang bisita ni Aling Maricar sa gabi. Nang mga sumunod pang mga gabi ay madalas na naman ang bisita. Ngunit nakadistansya na ito. Parang takot sa mga tao sa loob. Marahil ay nagkasya na lang sa bangunang amoy ng pinagbubuntis ni Maricar. Malapit na rin kasing manganak ang ginang. Isang umaga, nagising muli ang mag-ina sa tawag ng matanda. Nang silipin nila ito, ay may bit-bit na namang mangkok. Nagkatinginan ng mag-ina. Paniguradong pinaspasan na naman ang ibibigay sa kanila na ulam. Ma, tatanggapin po ba natin?
Tanong ni Aling Maricar sa kanyang ina. Malamang, mamaya sasama ang loob sa atin. Itatapon na lang natin kapag nakaalis na. Wika ng ina. Saka ito bumangon at hinarap ang matanda. Hindi lumabas si Aling Maricar at nananatiling nakahiga lang habang nakikinig sa usapan ng dalawang matanda. Base sa paraan ng pananalita nito, hindi mapaghalataan na masama ang hininga at may maitim na binabalak. Nang umalis na ito ay tsaka lang tinawag ni Aling Emang ang anak. Naku, Maricar, ikaw yata talaga ang gustong makita. Silip ng silip dito sa loob eh. Wika ng ina nito. Napailing si Maricar. Hindi naman niya naranasang pag-interesa ng aswang noon sa 3 anak niya. May 4 na rin silang nakatira sa bagong bahay na iyon na nabili nila kasama ng lupain na kanilang pinagtatamnan ng mga gulay at pinagbebenta. Ngunit sa loob ng napakahabang panahong iyon, hindi nagawang magbigay ng ulam ng matanda sa kanilang mag-asawa. Noon lang kung kailan malapit na siyang manganak. Isang beses na hindi na yata matiis ng nilalang at takam na ito sa ipinagbubuntis ni Maricar. Dumapo ito sa mismong bubong at tila hinahalukay ng mga paa ang bubong upang masira. Sa galit ng ama ni Maricar ay kinuha nito ang kanyang mahabang itak. Dala rin ang flashlight upang magsilbing ilaw upang kaagad mamataan ang kalaban. Nakita nga ng matanda ang isang nilalang na parang panike. Ngunit mas matangkad pa ito sa tao. Kasabay ng pagpapailaw niya ng flashlight dito ay ang paglingon nito sa kanyang kinaroroonan. Nagbabaga pa ang mga mata at halos kumikinang na dahil sa langis na ipinahid malamang nito sa kanyang katawan. Ikaw na matanda ka, kilala kita at huwag na huwag mo akong subukan. Kahit matanda ka na at uugod-ugod. Kung mapang-abuso ka namang aswang, ay hindi ako magdalawang isip na patayin ka. Wika ni Mang Sito. Tila naintindihan iyon ng nilalang kaya mabilis na itong lumipad. Kinabukasan, naisipan ni Mang Sito na gumawa ng bitak. Siguradong makikilala, mabibisto ng lahat ng taga-baryo ang matandang ito na walang pakialam kahit magkapit-bahay lang. Hindi man lang nito naisipan na baka mabibisto siya. At dahil sa mga ginagawa niya ay mabibisto siya ng mga kabaryo niya. Nang araw ding iyon ay nagsimula nang humilab ang tiyan ni Aling Maricar. Ngunit hindi pa ito ganoon ka sunod-sunod, kaya hindi muna nagpatawag ng hilot ang ginang. Habang si Mang Sito ay abala sa paggawa ng kanyang patibong sa bubungan at sa punong mangga, yung tipo ng patibong na paalang ang makukuha. Subalit kapag nabitag man iyon, ay hindi niya hahayaang makatakas. Gagamitin niya ang salitang Latin upang tuluyang magapos at mabisto ang aswang na ito. Marami pa rin itong pwedeng maging biktima kung hindi pa ito masupil. Maaga itong natapos at patuloy lang sila sa pagmamatsyag kay Maricar. Ngunit ng hapong iyon ay nakatulog ito ng matagal. Kaya inakala nilang hindi pa talaga ito manganganak. Ngunit nagising ito alas 5 ng hapon. Sinabi nito sa kanyang ina na kailangan nang tawagin ang hilot dahil manganganak na siya. Taranta namang tinawag ni Aling Emang ang asawa. Kaagad itong tumalima kasama ang batang si Mere. Si Aling Emang ang nagbabantay sa anak habang nagpapainit ng tubig. Madadaanan ang bahay ng matanda at nakita nitong paroon sila sa bahay ng hilot. Medyo nabahala ng konti si Mang Sito
Baka mauna pa ito sa kanila. Pagdating niya sa bahay ng hilot ay sakto ring may pasyente pa ito. Napagtanto ni Sito na may hilot din pala na albularya. Pagkakita pa lang nito kay Mere, ay alam na kaagad nito ang kanilang pakay. Tinanong kaagad nito kung napapasakitan na ba ng tiyan ang ina. Madaldal namang nakipag-usap ang bata. Matapos gamutin ang pasyente ay gumayak na kaagad ang hilot at kaagad din silang tumalima. Nasa edad 70 na noon ang matandang hilot na si Aling Damian. Subalit napakalakas pa rin ito at ang bilis kong lumakad. Pagdating nila sa bahay ay kaagad na pumesto ang matanda. Pinahawakan nito kay Aling Emang ang itaas na bahagi ng tiyan ni Maricar para alalay na rin sa pagtulak ng dahan-dahan sa sanggol pababa sa sinapupunan. Habang nasa posisyon sila sa ganoon, ay biglang humuni ang nilalang sa itaas. Napatingala ang hilot na si Lola Damian. Umusal ito ng Latin at tanging aswang lang ang naiintindihan na makaharap sa inusal ng matanda. Kahit nagpapaanak ay nagawa pa rin itong sawayin ang aswang na nasa bubong ng bahay. Multitasking kumbaga ang ginawa ng matanda. Ganoon daw kasi ang gawain ng mga aswang tuwing may manganganak. Nakikisawsaw. Kaya madalas ang sanggol paglabas ay patay na. Mayroon ding mismo na ang aswang ay mismong hilot. Kapag minamalas ang buntis at makakatagpo ng hilot na aswang, siguradong pagkain talaga ng mismong aswang ang kanyang naipalabas na sanggol. Samantalang si Mang Sito sa labas ay nakabantay. Tinignan niya ang kanyang ginawang bitak. Malayo roon ang nilalang at halatang lumalayo ito sa malaking lubid. Nanlumo si Mang Sito. Talagang maalam ang aswang. Bihasa na nga yata ito sa pamimiktima. Naging mas mabangis pa ito at palipat-lipat ng pwesto sa bubong at sa punong mangga. Sa pagkakataong iyon ay ginamit na ni Mang Sito ang kanyang nalalamang Latin. Narinig niyang maging si Lola Damiana sa loob ay umuusal rin ng panalangin. Nakita niyang tila pagtigas ng katawan ng nilalang hanggang sa natumba ito at nagpagulong-gulong sa bubong. At tuluyan na itong bumagsak sa lupa. Kinuha na kaagad ni Mang Sito ang pagkakataong iyon. Tila walang malay o nakatulog ng aswang kaya siguradong tinalian niya iyon ng lubid. Sinigurado niyang hindi ito makakawala sa pagkakatali. Pagkatapos ay binalikan na niya ang anak sa loob. Narinig niyang pag-iyak ng sanggol kaya alam niyang tagumpay na nairaos ng kanyang anak ang kanyang apo. Napangiti si Mang Sito nang makita ang apo na nakahiga sa bisig ng ina na noon ay mahimbing na nakatulog. Salamat Lola Damiana. Hindi kami nagkamali na ikaw ang nakuhang hilot. Wika ni Aling Emang rito. Napangiti naman ang matanda. Sinabi nitong iyon ang kanyang misyon sa mundo. Kaya nararapat lang na gagawin niya iyon. Ikwinento naman ni Mang Sito ang tungkol sa itinali niyang nilalang na nahulog mula sa bubong. Napangiti ito at sinabing kilala na niya ang nilalang na iyon. Kukumpirmahin pa sana ni Aling Emang kung si Lola Magda ba talaga ito. Ngunit hindi ito sumagot. Nagpaalam na rin ito na uuwi na. Hinatid naman ito ni Mang Sito. Bago ito umalis ay ipinakita ni Mang Sito ang nilalang na kanyang tinali. Pasensya na Mare. Hindi rin tama itong ginagawa mo eh. Mahinang sambit ng matanda bago tuluyang tumalikod. Wala na ring imik pa si Mang Sito. Makilala rin naman niya ito kinabukasan. Oras na sisikat ang haring araw.
Kaagad na umuwi si Mang Sito pagkatapos maihatid ang matanda. Nagpasalamat muna siyang muli rito bago umalis. Pagdating niya ay tahimik at tila natutulog na ang lahat. Maging ang nilalang ay hindi gumagalaw. At tila pa isang baboy na naghihilik. Pumwesto na lang din sa paghiga si Mang Sito sa berha ng bahay. Nakabukas lang ang lampara kaya malinaw niyang makita ang loob at maging ang mga apo at anak. Maging ang kanyang asawa na napahimbing na rin sa pagtulog. Kinabukasan, maagang bumangon si Mang Sito. Halos hindi siya natulog sa pagmamatsyag. Halos sabay pa silang magising ng kanyang asawa. Nagbakulo ito ng tubig para sa kanilang kape. Habang si Mang Sito ay diretso sa bakuran kung saan niya iniwanan ang nilalang. Ganoon pa rin ito sa kanyang posisyon at maging ang itsura na parang paniki. Hanggang sa sumilay ang maliit na sikat ng araw. Doon nasaksihan ni Mang Sito ang tunay na hiwaga. Ang biglang pagpalit ng anyo ng nilalang. Kumpirmado niyang ito nga si Magda. Nagpapaawa pa ang mukha nito ng maidilat na ang mga mata. Gusto nitong kalaga ni Mang Sito ang pagkatali ngunit nagmatigas ito. Narinig ni Aling Emang na tila may kausap ang kanyang asawa. Kaya lumabas na rin ito. Laking gulat nito nang makita kung sino ang nakatali. Tahimik lang siya habang lumalapit. Habang ang matanda ay nakatingin sa kanya at umiiyak na. Halos hindi rin matiis ni Aling Emang ang matanda. Kaya kinausap na nito ang asawa. Hindi Emang, kapag kalaga natin ito, marami pang mabibiktima nito mga inosente. Hindi pwede. Pagmamatigas ng kanyang asawa. Napailing na lang si Emang. Totoo rin naman ang sinabi ng kanyang asawa. Kaya lang ay awang-awa talaga siya sa matanda na mag-isa na lang sa buhay. Nang umiyak ang matanda ay nakisabay na rin si Aling Emang. Sobrang baba kasi ng kanyang emosyon at kay bilis maawa. Kaya hiniling na niya ang muli sa kanyang asawa na kalaga na ito. Dahil nangako naman na itong magpakalayo-layo na at hindi na mambubulabog pa sa mga taong bayan. Walang nagawa si Mang Sito kundi ang sundin ang asawa. Mabilis na tumalima ang aswang. Naglagad na ito ng hubot-hubad. Kung noon ay nakikita nila itong uugod-ugod na, ngayon ay halos pagapang at sobrang bilis iyong nakaalis. Simula nga noon ay hindi na ito nakita pa sa lugar na iyon. Wala na rin silang ideya kung buhay pa rin ba ito hanggang sa kasalukuyan. At hanggang dito na lang po ang kwento, Sir Casper. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Happy New Year po sa lahat.